So, ayun po, ano? It's your boy James Cabrera again. Woo. So ayun guys, papunta tayo ngayon sa Pines Motor Shop pagkos ang ating motorcycle na si CB or si Biggie ay pumapaltik ang kanyang tawag dito, chain eventually nakailang adjust na kami, and yun nga, ayaw niya. Iniwan na tayo ni Papa, bilis ni Papa. Ayaw niya ma-adjust, so ipapa-adjust na namin sila doon kasi kami ni Father ang nag-a-adjust, and check talaga kung anong sira kasi nakailang adjust na kami. Pero walang nangyayari eh. Parang after one ride oo, babalik sa dating postura ba? Kalagayan. Pero yung pagpaltik naman is ngayon lang, parang 2 days ago. So hindi ko siya ginamit ng 2 days yung kanyang chain. So mas maganda, prevention is better than cure, diba? Sabi nila. Ipa-check na natin. And buti na lang wala akong klase ngayon or kakatapos ng exam ko. And buti nga pang umaga lang exam ko ngayon. And tapos na tayo. O diba? Wala nang gagawin and makapag-vlog ulit. Kasi na-miss ko nga naman mag-vlog guys, na ipapaayos, mag-aayos, mga ganun na vlog. Kasi simula noon pumasok ako, nag-school ako, natenga na yung mga edits ko, and di na ako masyado makapag-vlog. Kaya ay ngayon bumabawi tayo, exam week, kaya konti ang mga subjects, diba? So ayun, iniwan na tayo ng ating kasama, si Papa. Gusto niya daw sumama eh. Gusto niya sumama. Sabi niya, I mean gusto kong sumama kasi ang gusto niya, siya na lang magpaayos. Pero gusto ko na may vlog si Biggie, diba? Na ayusin ulit, diba? Ito ang #1 project bike natin eh. Actually lahat ng motor at sasakyan project talaga yan, mga never ending project. Lalo na yung sasakyan natin, si Kadyo Boy. Apakatagal ko nang binubuo, ang mahal ng pyesa. Nauubos ang ipon, kaya ito muna buo tayo ng XRM, si Blue, and yun nga, okay naman na. Konting upgrades na lang siguro si Blue, okay na ulit. And ito naman si Biggie naman ang ating next upgrade. So nakita nyo dati naka SC project to, full exhaust, custom exhaust, kaso lang apakaingay kaya inalis natin. And ngayon naman yung ilaw guys, kung nakita yung vlog na yon, sumunod yon. Tapos ito na, sunod na tong upgrade ng sprockets. So what's up guys, yun nga, update, papalit na rin tayo ng brake pads na wala dyan. So traffic ngayon ng Tranquil, pabalik tayo dyan mamaya eh. Sarap to no? Likod po kuya. Wala po kuya. Sige po. Yes po. Ito po pala. Magkano? Ginagawa mo. Ay, brake pads? Opo. Ay, pala brake pads. Sorry. Ubus po. Sige po. Thank you po. Yun. Hanap nyo lang muna sa iba, sir. Sige po. May problema lang ang konti. Ay, sige po, sige po. No problem.
So ayun guys, nakita nyo naman. Dami kong napagtanungan, wala pa. Wala daw, wala. So ayun, wala sa Trancoville. So last chance, Gisad. Actually madaming shop, pero Gisad ang isa sa pinakamalapit. Saan ay mong daan? Siguro. Kuya, may brake pads kayo ng CBR150? Likod? Wala po. Hindi po. Wala po. Sige po. Hindi ko kilala pero nag-appear si kuya. What's up? Shout out, shout out. Nakangawit lang. Palaki kasi. Bibelta tayo, doon tayo bibili. Boss, may ikon po kayo dito, brake pads ng CBR150. Likod po. CBR, ano ba pa yun? Ito po. Patingin. Okay, ito po. Ito ba nga? Meron po kuya. Wait lang kuya. May susi ng CBR. Baguio. Pakalinis. Ay! 100. Sige kuya. So yun guys, nakahanap rin tayo. Nakahirap maghanap. Paunahin na natin itong pick up. Ito siyang atat. Pakainit na pala nito guys. Kailangan ako nag-shorts. Nagamit to. And you know, pakainit sa legs. Solid. And yun nga, experience ko rin pala dito guys. So sa biyahe, ang dali. Pero sa traffic, medyo may kahirapan. Kasi clutch ng clutch. Nakangawit nga yung left hand ko. Pero apakalakas. Yun yung gusto ko dito. Oops, no left turn na ata guys eh. Tama ba yun? Nabasa ko. No left turn nakalagay dun no. Pero bakit ganun? Meron 100 pesos. Meron. Masakit pala dyan pag naka-shorts. So yun, binababa na. Subukan na natin. Lang, preno ko muna. Naninibago naman ako dito ngayon. Ang laki kanina gamit ko. Okay, wala na yung ingay. Sa preno naman tayo. Naninibago ako agad guys. Kanina kasi isang oras ko mahigit siguro ginamit yung CBR. Tapos ito nagpalit tayo. Kaya nanibago ako. Yun nga. Subukan ko muna. Naninibago ako.
So ayun, tapos na. And thank you dito sa Pines. Tropa ko kasi mga nandito, Pines Motorcycle, shoutout sa inyo. And yun nga, thank you. At naayos na naman si Biggie. Ever since bata ako, si Blue tsaka to, dito na inaayos. Yung iba naman guys, punta man kami sa ibang shop kung wala silang pyesa. Like kanina naganap tayo ng brake pads para sa dito. Yun, nakailang shop tayo. From Gisad, from Trancoville to Nagilian naman tayo, napunta na tayo doon, di ba? So ayun, shoutout ulit dito sa Pines Motorcycle Center. Ay. Sige. Oops, naninibago tayo sa clutch guys. Kasi kanina gamit natin yung pati yung weight. Naninibago ako sa weight. And yun nga, naninibago tayo sa weight. So hintayin natin si Papa dito. Let's go. So ayun, shout out, buti day off ni Papa. May ginamit rin tayong service para maghanap ng ibang piyesang kailangan. Masyadong agresibo. And ayun guys, always remember to use your signal lights. Kailangan na kailangan yan dito sa Baguio City. Kasi puro likuan na rin dito. Yan, iwan na tayo ni Papa niyan. Break in natin. Panitin ang gulong. So guys, hindi po pagmamayabang ang ginagawa ng mga rider. Pag nakita nyong nagtitilt-tilt sila, so may dahilan kung bakit iginaganon. So kaya itinitilt na tulad nito guys. Yan, may dahilan. Yan. So yun, may dahilan kaya ginagawa yun. Hindi sa pagmamayabang o pagpapakitang gilas ng mga motorista, pero kundi para painitin ang gulong, di ba? Kasi kaka-start mo ng gulong, hindi pa siya nakakapit masyado sa kalsada. Actually nakakapit yan, pero hindi pa kapit na kapit. Parang gano'n na lang. So iniwan na tayo ni Papa. Hindi ko alam ginagawa nito. Okay, and yun nga, pupunta tayo ngayon sa Bingat, dun sa amin, para may kikain. Food trippings tayo, food trippings. Ano kaya ang ulam doon? So iniwan na tayo ni Papa. Takbong pogi lang tayo. Si Papa nawala na. So yun, kakain na tayo. Okay, dito tayo. Anong ulam nyo dyan? May kikikain kami. Okay. Okay. Wala nang space.